Maraming tayo. Major General De Paiso, please give the troops tickets pa Tikas! Ha! Kalipuran. Tikas. Ha! Vice President Jejo Marbinay, Excellencies of the Diplomatic Corps, Secretary Voltaire Gasmin, Secretary Junobayam, the Chief of Staff, Lieutenant General Greg Katapang, former Chief of Staff, Emmanuel Bautista, Presidential Advisor, Daniel Cortez, Presidential Advisor on Peace, Teresita King, Quintos Deles, Chairperson, Eta Rosales of the Commission on Human Rights, members of the House of Representatives present, the Service Commanders, Lieutenant General Dodo Irberi, Lieutenant General Jeff Delgado, Vice Admiral Jess Millan, Police Director General Alan Purisma, Vice Admiral Rodolfo Aizorena, the Most Reverend Leopoldo Tumulak, local government officials present, chiefs of defense present, former military attaches, foreign military attaches present, former chiefs of staff of the Armed Forces of the Philippines, ladies, men, and women of the Armed Forces of the Philippines, fellow workers of go government, honored guests, mga minamahal ko po kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Parang kailan lang po, itong si General Emmanuel Bautista ang maakyat sa entablado para tanggapin ang bago niyang mandato bilang Chief of Staff na ating AFP. At ngayon nga pong siya naman ang bababa na sa pwesto, talaga naman pong magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman natin. Sa isang banda, natutuwa ko na nagkaroon ng ating sandatahang lakas ng isang pinunong kumakatawan sa tunay na paglilingkod hindi lamang nagliligtas ng buhay at nagtataguyod ng kapayapaan kung hindi, nagsisilbering inspirasyon sa kanyang mga tuhan at iba pang lingkod bayan. Iyan po si General Bautista. Walang ere, walang yabang o pagpapasikat. Laging magalang kahit sino ang kausap at talaga naman pong tahimik at masipag na naghahanap ng solusyon sa mga hamon nating kinakaharap. Sa isang demokrasya pong tulad ng sa atin, talagang nang gagaling ang lakas ng Estado mula sa mamamayan. Kaya nga sila rin ang laging dapat pinaglilingkuran at ang katuparan ng mga atikain nila ang laging dapat nating tinutunguhan. Sinalamin ng panunungkulan ni General Bautista ang kaisipang ito. Inilapit niya ang kasundaluhan sa mamamayan. Direktang nakipag-usap sa kanila. Inalam ang kanilang pangangailangan at walang dalawang isip itong tinugunan. Kaya nga rin po, nakilala na rin siya ng publiko bilang si Manny Sundalo. Siyang huwaran na kung ano ang nasa sa isip ng tao kapag naiisip ang kawal na Pilipino. Enero po, ng 2013 na manumpa siya. Pagpasok ng Pebrero, napasabak na agad siya sa krisis na magkaroon ng gulo sa lahat dato. Isipin nga po ninyo, hindi pa umiinit ang upuan ni General Bautista o umarap na siya sa mabigat na hamon. Dito pa lang po, napabilim na niya tayo sa kakayan niyang tuparin ang kanyang tungkulin. Noon din pong isang taon, naganap ang kaguluhan sa lungsod ng Sambuanga. Mabigat na bakbakan po ulit ito, lalo pat napakit na ang mga sibilyan na ginamit na human shield na masasamang elemento. Hindi na hiya makalaban na manira na kagamitan, magsunog ng kabahayan o magpaputok sa mga nagbibigay ng humanitarian assistance tulad ng Red Cross o ng mga bombero. Lalo po tayong napabilib kay General Manny Bautista dahil tumugan siya sa problema ito ng kalmado at talaga pong nagsagawa ng strategikong mga plano at desisyon. Sinunda naman po ito ng paglindol sa Bohol at Cebu. Siyempre, agad na nasa eksena ang ating sandatang lakas para rumisponde. At bago nga po matapos ang taon, dumating naman si Yolanda. Nasa frontline po rin po ang ating hukbo sa sakunang ito. Nagbigay ng agarang lingap, naglinis ng kalsada at ipinakita sa mga komunidad na hindi hindi sila nag-iisa. Ito nga rin po ang ipinamalas na malasakit at dedikasyon sa ating makawal kawal o ng ating makawal sa pagtugon natin sa pagsalanta ng Bagyong Glenda. Siyempre po, Dagdag pa sa mga pagsubok na ito, mayroon din ginagampanan ng kanyang hanay sa labas ng bansa. Nariyan po ang ating mga sundalong bahagi ng peacekeeping forces sa Golan Heights. At ang masalimuot na sapin ukol sa West Philippine Sea. Sadya nga pong naging mapanghamon ang panunungkulan ni General Bautista. Tinimbang siya ng paulit-ulit, sinubok ang kanyang kakayahan at dedikasyon. At ngayon, walang makapagsasabing hindi siya nagtagumpay. Doon po, sa maghihinayang sa pagalis ni Manny Sundalo sa AFP at sa serbisyo publiko, huwag po kayo maglala. Pagkatapos ng napakahabang bakasun, mga isang buwan raw ang sabi niya sa akin, ay magbabalik siya para ipagpatuloy ang paglilingkod bilang sibilyan. Sa iyo, General Bautista. Maraming salamat sa iyong serbisyo at maraming salamat din sa iyong patuloy na pakikiambag. Mahirap sundan ang halimbawang inilatag ni General Bautista. Pero sa haba ng listaan ng mga medalyat at karangalang nakakabit sa pangalan ni Lieutenant General Gregorio Pio Katapang Jr., tiwala tayong may pagpapatuloy ang gumaganda ng kalagayan ng ating sandatang lakas. Sa mga panahon na siya sa Mindanao o nang pinamunuan niya ang 7th Infantry Division at Northern Luzon Command ng Hukbong Katian. Hanggang sa italaga siya bilang Vice Chief of Staff ng Sandataan Lakas. Itinuring si General Katapang bilang all-around na opisyal ng kanyang mga kasamaan. Responsable, maasahan at may malawak na kalaman ukol sa mga pangailangan ng ating uniformadong hanay. Kay Lieutenant General Pio Katapang, hindi naman sa pinipressure kita. Pero bilang bagong tagapagtimo ng AFP, hindi lamang 125,000 sundalo natin na nakasalalay sa iyong pamumuno. Maging ang 68 milyong natin mga boss ay umaasa sa tapat mong pagserbisyo. Naalala ko nung nagkakilala tayo nung bandang EDSA Revolution, kung saan natuldo ka ng pagiging magkasalungat ng sandatang lakas at ng mga may Pilipino. Nandun ka nakibahagi at tiwala kong hindi pa ang maalab na idealismong nakita ko sa iyo noon. Ngayong ikaw na ang nasa pinakamataas na posisyon sa AFP, mapaigting mo pa, sana ang ugnayang napasimulan ni Manny Sundalo sa pagitan ng ating mga hanay at ng ating mga mamayan. Kitang-kita naman ang positibong transforma transformasyon ng ating sandatang lakas ni Tumana taon. Tirumbasan ng Estado ang inyong tapang at sakripisyo sa pamamagitan ng AFP Modernization Program, Pabahay, Special Financial Assistance at Pagsasayos ng Pension System. Lagi ko na pong nababanggit sa mga talumpati ang detalye ukol sa mga napakasamay na kamay nating modernong kagamitan. Kaya't hayanin yung pagtuunan ko ng pansin ngayon. Ang kabuang 50,000, 6,000, na units ng M4 caliber 5.56 mm rifles na nabili natin para sa AFP. Tingnan nyo, na lang po. Ang mga barel na unang napresuhan na nga timbak ng, ng 63,000 pesos kada isa, nakuha natin sa 38,402 and 13 centavos to be precise. Umabot nga po sa 1.2 billion pesos ang savings natin mula rito ng pagmumulan rin ng pambili pa ng, natin ang kamakaragdagang replay. Ito po mismo ang konkretong manifestasyon ng ating mabuting pamamahala at tamang pagugol. Dati, pailan nila na ang inyong kagamitan, sinauna pa. Dati rin, tansyahan pa ang paggamit sa inyong mga baril. Ngayon, garantisadong brandyo ang inyong mga rifle na binili sa isang kumpanyang kilala sa kalidad ng mga produkto. Kita niyo naman po hindi ito ipinapangako lang sa inyo. Tunay nyo na itong mapapakinabangan. Inumpisa na rin po natin baguhin ang ibig sabihin ng modernisasyon sa AFP. Sa tulong ng DOST at iba pang eksperto sa teknolohiya, bakabago na rin ang ating kaalaman tungkol sa mga kagamitan. Dahil dito, nakakabili tayo ng batay sa ating sariling mga specifications at hindi sa kung ano lang ang inalalapit sa atin ng mga nagtitinda. Ang resulta nito, mas mahusay ang inyong kakayahan na proteksyonan ang ating mamamayan. Linawin ko lang din po, hindi tayo namimili ng mga bagong kagamitang panseguridad para palalain ang tensyon sa ating reyon. Sa halip, ginagawa natin ito para maging mas mahusay ang ating pagdugon sa anumang hamon. Pinagtitibay natin ang ating kahandaang magligtas ng buhay ng ating mga kababayan. Lalo pat may dalang mga panibagong hamon ang pagbabago ng klima kay Lieutenant channel Katapang, ngayon ang nagbago na ang muka ng Santa Taang Lakas, naway sagarin mo ang bawat pagkakataon sa iyong liderato upang lalo pang tumibay at lumakas ang ating institusyon. Sa ngalan ng makabuluhang paglilingkod sa ating kapwa at bandila. Halos isang taon at labing isang buwan na lang ang nalalabi sa ating administrasyon. Marami na tayong laban at reformang pinagwagian mula sa pagpapanagot ng mga tiwaling kawani ng pamalan hanggang sa pagpapalawak ng saklaw ng ating mga serbisyong panlipunan. Mula sa pagbangon at pagpaparangkada ng ating ekonomiya hanggang sa paglalatag ng pagkakataon sa ating mga umyari. Mula sa pagsusulong ng pangmatagal kapayapaan sa Mindanao, hanggang sa pagbawi ng ating pambansang dangal. Sa harap po ng lahat ito, alam naman po ninyo na sa pagsusulong ng reforma marami kang magiging kaway. Talagang meron pa rin mga gustong ibalik tayo sa dating kalakaran ng panlalamang. Pero napatunayan po natin, hanggat nasa tuwid tayo, hanggat ang ating mga boss ang kumokompa sa ating mga gawain, hanggat ang interes nila ang nangingibabaw sa ating agenda, hindi mawawala ang lakas na kaloob ng taong bayan sa atin. Magpapatuloy ang mga tagumpay natin. Ito ang napatunay ng mga tapat na likod bayan na tulad ni General Bautista at ito ang inaasahan natin itutuloy ni General Katapang sa mga susunod na panahon. Gaano makahirap ang mga pagsubok na ating pinagdaanan sa nakalipas na apat na taon? Ipinamalas ng ating mga pinuno na mga ng bayan na nasa parehong panig sila ng sambayanan. Patibayin pa natin ang puwersa ng Santatang Lakas at ang ating pagkakaisa sa tuwid na landas. Itutok lang natin ang serbisyo mas sa mas nakakarami at pihadong makikinabang sa benepisyo nito maging ang susunod na henerasyon ng Pilipino. Magandang araw po sa lahat. Maraming salamat po.